What's up mga labadudes? Welcome back to my channel. For today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-type ng enye or other characters. Wala nang mga keypad combinations na dapat i-memorize. Copy-paste lang. So, punta lang kayo sa search bar. Type niyo yung character map. Yan. Character map. Open nyo lang. Lalabas yung mga characters dito. Ang daming mga characters dito na pwedeng gamitin. For enye, ito yan. Select, then copy. Then open nyo yung document file nyo. Paste lang. Control V, paste. For example, ibang characters, like this one. Select nyo lang. Tapos, copy. Paste. Ganyan lang ka-easy mga labadudes. I hope nakatulong tong video na to sa mga gumagawa ng mga documents. And if you like this video, please subscribe to my channel. Meron din akong mga informative videos. And salamat sa panonood. Keep safe mga labadudes. God bless and peace.